English-Tagalog sentences using go. Go away. Alis. Umalis ka. Let's go. Tara. Tara na. Here we go again. Ayan na naman tayo. You may go. Makakaalis ka na. Go to sleep. Matulog ka na. You must go. Kailangan mo nang umalis. Can I go home? Pwede na ba akong umuwi? Let's go by bus. Sakay tayo sa bus. You better go now. Kailangan mo nang umalis ngayon din. Where did you go? Saan ka pumunta? Will you go too? Sasama ka rin ba? Let go of my arm. Bitawan mo ang braso ko. Didn't you go out? Hindi ka ba lumabas? I'm afraid to go. Natatakot akong sumama. I have to go home. Kailangan ko nang umuwi. I decided to go. Nagpasya akong pumunta. We go there often. Madalas kaming pumunta doon. I heard him go out. Narinig kong umalis siya. I will go on ahead. Mauuna na ako. Are you ready to go? Handa ka na bang umalis? I have to go to bed. Kailangan ko nang matulog. You must go at once. Kailangan mong pumunta kaagad. Would you like to go? Gusto mo bang sumama? He let go of the rope. Pinitawan niya ang lubid. I'd rather not go. Mas gugustuhin kong hindi pumunta. They made me go there. Pinapunta nila ako doon. Did you see him go out? Nakita mo ba siyang lumabas? I don't want to go alone. Ayaw kong pumunta mag-isa. He wants to go alone. Gusto niyang pumunta mag-isa. I go to the police station. Pumunta ako sa estasyon ng pulis. Did you go abroad? Pumunta ka ba sa ibang bansa? This is where I go. Dito ako pumunta. I'd like to go there. Gusto kong pumunta dyan. I did not go out yesterday. Hindi ako lumabas kahapon. Why don't we go out? Bakit hindi tayo lumabas? Tell me, did you go there? Sabihin mo sa akin, pumunta ka ba doon? No matter where I go, I get lost. Kahit saan ako pumunta, lagi akong nawawala.